Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng... Magandang hapon po sa inyo lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 2471. Pangasinan, let's play small town lottery. I'm ready. Number is the number 25. Babalik ko lang po ang ating first winning number para makapili ng second winning number. I'm ready. Official draw result for June 15, 2024 at 5 p.m. draw are the numbers 25 and 40. Exact order. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli si Lester Manso. Isasabing PCSO ay hindi umuuno sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for June 15, 2024, 5 p.m. draw are 25-14, isa order. 25-14, isa order. Sa lahat sinusulo, PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tangkilikin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. Days from Black and Silk in sa mga hours of 5-9-5-4-8.
Serial number A595482. A595482. Check. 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 Finish. Bye mo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto.